What's up mga karonda? This is Gay Paris, ang Siglis ng Pilipinas ng Pangasinan na nasa UAE na ngayon. For today's vlog, magba-bike fitting ulit tayo. Part 2 kasi gagamitin natin 3D bike fitting system. So, nakaka-excite to kasi first time natin gamitin. And syempre, kailangan natin lubos-lubosin kasi medyo kailangan talaga your body will get used to your bike para walang nasasayang na energy. Kaya, very important ang bike fitting for us to make the most of our maximum power na may papadyak natin pag nag-ride tayo. So, yun mga karonda, samahan niyo po kami sa ride namin today. And sa vlog natin today, syempre, pag di ka pa nakasubscribe, subscribe ka muna and don't skip ads. Gumagawa pala ako ng run bike travel vlog. And today, nandito tayo ngayon sa Crankmaster Bike Shop. So, samahan niyo po kami sa ride namin and vlog natin today. God bless! Bridal shower. This is the peak, guys. Nandito kami ngayon. What's up? Taga Pusurubio pala to, si Kuya Arnold. Dinon, di Pusurubio no? Manawag! Ay, Manawag! Ay, Manawag. Manawag. Malapit naman sa Pusurubio yun. Karuba. Karuba lang. Okay. So, kasama natin si Kuya Eric. Hello! Hello. What's up? Manager. Dami nagtatanong kung may kilala ka daw sa Pilipinas na nagbabike fit. Na parang ganito rin yung ginagawa. Yung parang ginawa ngayon last time. Meron ba? Meron. Ito may bilog dito sa Pampanga. Pampanga, saan doon? Clark? Clark. Clark, Pampanga daw. Sa mga nagtatanong kung saan pwede mag-bike fit, Clark, Pampanga. Maganda din. Tapos gamit pala tayo dito ng Tax na bike trainer. Ito po yun. Pwede din siyang bilhin sa mga bike shop. So, ginagamit natin to for training din. Maganda rin siya. So, yan. Tayo sa Crankmaster. Smart Fit. Tapos na tayo dito. Now, the Logic Fit naman. Set up na natin. Yun yung camera na gagamitin. Tapos nakaano siya sa computer. Ganyan no. So, inaayos na. Kinakalibrate lang yung parts ng bike natin. Para pag ni-ride natin, makikita sa system dito. Yun, kinakalibrate na nila. Sama natin si Kuya. Oh, galing oh. Diyan. Front pitch point. Ay, automatic! Ang galing. Calibrate. Kuya. Yan. Calibrate lang nila. Low midline point. And then, front pitch point. Ayan. And then, last is the rear pitch point. Okay. Next rider. Next, ang rider na. Rider. Bali. Wow. Parang ano? Parang ano ah? Puro consing day pa. Nalatang. Maybe.
Lateral maliotis. Ayun, detection good. Okay. Oh, sige. Right ako? Oh? Second right feet. Oo, tutuin. May sikat ako. Oo. So ano ba yung una nating ano kuya? Technicalities. Technicalities. Yung sa joint. Oo. Sa motion movement ng ano mo, ng joints mo. Mm-mm. Yung angle movement niya, kailangan ang unang i-consider doon is yung knee angle movement. Yung maximum at saka minimum niya. Dapat ang minimum mo, total ano ka naman na, matagal ka nang nagra-ride. So, i-set up kita sa aggressive. Ah, okay. Pwede ka nang maging aggressive eh, kasi sanay ka naman nang mag-ride. Mm-mm. So, Okay. yun. Ang kon kasi, ang standard nun, at least 140. 140 degrees. Degrees. Yung knee angle mo. Pero ang normal, 145. 140. 140. Okay. So, bababa yung saddle natin. Kaya tataasan ng 4 centimeters ba? 4 mm. Centimeters ang taas. Yan ka na nun. So, yun. Yung unang pinapalitan yung saddle natin. Aggressive! Ako ganun, no? Ito yung normal. Out of the saddle ka nga. Out of the saddle ka. Hindi, huwag kang magtatanggal. Subukan na. Okay. Good. So, ang pwersa ko nasa... Dapat, yan, namutala. Kasi, sabi sa hindi kumulat eh. Kailangan, Oo, ito yung gusto mo relax yan, ko. relax lang. Pero nandito yung tama. Tama lang. Ganun talaga. Tama. Okay. Kaya pala nagkaka... Capsule mo, ano, 159. 156. Kaya siya tumataas na rin yung press. Oo, hindi. Dapat pala nakayuko pa ako. Ikot din yung mga telegram. Yung weight mo sa saddle, ito walang weight. Relax lang. Ay, sa saddle ang way. Saka sa chest na Oh no! Sa abs. Core muscle. Velogic Fit Dynamic Motion Capture Bike Fit Systems, which offers high-tech analysis of the rider in motion, focusing on key joint metrics to interpret the relationship between the rider physiology and bike geometry. Kaya napaka-high-tech nito and very first time nating gamitin tong Velogic Fit na ito, which is highly recommended for those who are cycling. basic yan. Aggressive mo. Kailangan ko mag-stretching, mag-core exercise. Anong issue ng ano? Anong naramdaman mo yung issue yung initial fixing mo? Ito lang. Parang masyadong makagal, kaya sumasay dito. Okay. Nung umahon tayo. Ito lang. Ang lalagay ng weight dito. Okay. Kasi focus siya ng pumping sa mamatay yung side. Oo, kaya nagka-cramps yung Kapalat ano ko. yan. Lalo na pagka umakakon, Lalo pag umaakot. huwag kang masyadong nag-squeeze din sa handlebar mo. Dapat naka-relax ka lang. Tapos ang movement mo lang. Matras ka, umahon ka atras. Matras upuan. No. Okay. Tapos post pedal ang gamitin mo. Post pedal? Post pedal. Parang post pedal. Patulak. Patulak pala nun. Oo. Ibaba mo yung pakto. Heel mo? Yung heel mo Ganyan? ibaba. Oo. Tapos, Ganyan. sa evening yan. Sa heel. Kaya pala may mga comment na ibaba mo yung heel mo. Ganun. Kasi nakaganon ako. Yung mataas na ganyan, yung palit na ganyan yan. Okay. Ayun yung mag-focus ng pagkagad sa umaakot. True. Weekend na ako practice ng saddle.
Oo, sanayin mo yung mataas yung cadence mo. Kaya nga, bagal kasi. Dapat ang average cadence mo yan, mga nasa 90. Cadence? 85 ka lang, ha? 5 lang. 85 lang? Kulang ka sa speed. Ganyan ba? Ganyan? Ayan, yan. Ang bilis! Oo, dapat ganyan. Kapag ganito, nagdadagdag na ako. Diba? Dahil sanayin mo. Kaya kapag improve sa High cadence. high cadence, mabilis mag-improve ang battle. Kasi nga, pag yung muscle memory mo, yung muscle memory is nasanay sa high cadence, pag pag nag-harder drill ka, hahanapin niya yon. So, equals to speed na yon. Talaga? Kasi pag nararamdaman mo yung muscle mo na mabigat na, gusto mo Mataas yung heart rate mo, gano'n. parang gusto mo magbawas. Parang gano'n. Sanayin mo yan, wag mong labanan mo yan na gano'n. Kukunin ko lang yan, pagka nabibigatan ka, kailangan matapat mo sa kanya yung tamang cadence niya. Kaya mabigat, wrong cadence ka. Matata cadence. Pero pag nataasan mo ng cadence yun, speed na yun. So, nasa ganito ka bilis? Oo. Yung bilis! Cadence mo na. Eh, gano'n. Okay na? Eh, over cadence na yun, ginawa mo niya. Oo, over cadence Sobra na yan. Ay, pati ka. Nasa 120 na yun. Ganito na yung setup ng leg ko. Oo. Just kahit, Hindi, meron ka pang big dito, may second opinion ka pa niyan. Parang doktor ba? Mga karanda, ito yung initial fitting natin without any adjustment. So, kung makikita nyo, hindi pa nakababa yung position ng kamay ko dito. And this is our first adjustment. Medyo binaba na yung hood natin dito and actually tinaasan yung ating saddle. This is our final bike fitting adjustment. Kung makikita nyo, medyo may angle na yung elbow natin dito. And syempre, mas bumilis na yung pagbadjak natin. Woo! Tapos na tayo! Pagod. So, cadence ang papracticein natin. 90 dapat yung cadence natin or more. Para muscle memory, ganun. Para bumilis pa tayo. Tapos in-adjust yung stem tsaka yung saddle natin. Pinaasan. So, yan. Ang resulta ng ating examinasyon. Shout out, Crankmaster. Thank you so much. Yan. Yan. So, yung first bike fitting natin, syempre, ano naman, may improvement naman. Kailangan talaga natin mag-bike pa ng mag-bike para makita kung ano yung masakit or ano yung kailangan pa i-adjust. So, kailangan pang konti i-adjust yung sa pedal siguro. Adjust ni Kuya Glenn. So, mga karanda, ang ginamit nating bike fitting na system is yung Velogic Fit. Ito. Velogic Fit Motion Capture Bike Fitting Soft. Yan. Basta, Velogic Fit Bike Fitting. So, computerized siya. Nakikita siya sa computer. So, yan. May exam po. I think. Ayan. Tapos, ito na ngayon. Inaayos yung ano. Kasi, mahigpit siya. Kaya inaayos. Okay. Ito na po yung result natin sa exam, guys. So, initial position and then yung final position natin. Siyempre, ako yan. Email ad natin. Fit report. Gamit natin ng Willier GTR team. So, prior to your fit session, report that you have left frontal knee pain. Yes. So, ang ginawa, initial analysis, low saddle position, too aggressive handlebar, and elbow angle too short. So, syempre, tinaasan na yung mga yan para ma-address. So, in order to address both the report and observed issues, we made the following changes. Heighter yung saddle, raise up yung bar ng 10 mm. And then, yan. So, ito na yung initial position natin. And then, we have your final position. So, yan. Na po yun.
So, shout out to our crank master. Syempre, Kuya Eric. Yan, mga staff natin. Kuya Arnold. Hi! Shout out! Shout out! May jowa ka, te. Madami. Ha? Bawal magka-boyfriend. Ay, bawal. Strict ang parents. Oh, yeah. Tapos na tayo sa bike fit natin today. And thank you, Kuya Eric and the rest of the staff, Crank Master. Yan. Yun yung ano natin. Details ng bike shop nila. So, kung gusto niyo pong pumunta, mag-contact. Kasi ang dami pong nagtatanong sa YouTube natin kung saan po pwedeng hanapin ang bike fitting na ano na to, bike shop. So, dito po sa Al Ain. Wala po sa Dubai. Nasa Al Ain, Abu Dhabi. So, yun mga karan, natapos na tayo sa bike fit natin. And enjoy din. Kailangan lang natin i-practice pa more. Siyempre, kailangan pang more power for sa ating legs para lumakas. Hindi lang sa bike fit tayo lalakas. Siyempre, kailangan ding may ensayo, di ba? So, yun, performance pa rin. Performance-based pa rin. So, yung iba nga, di ba, hindi nagba-bike fit pero malalakas. Yung sa atin, additional points na yun na magka-bike fit tayo. Tapos, na din, lesser ang risk ng injury. So, yun mga karan, tapos na tayo sa bike fit natin today. And kung may mga questions kayo, comment down below. Yun, thank you guys for watching my vlog. I hope to see you again in my next vlog. Like, share, comment, subscribe, and click the notification bell button for more updates ng videos ko. God bless po! Yan.